Nasa mo? 2. Kilig. 4 sabi niya kanina. Tinitingnan niya yung M? Main. May mga bumaba ng elevator. 3 matanda. Tapos nakita si Brel. So cute daw. Hi! Sabi sa kanya. Sabi ni Brel, hi! Siyempre, si Brel yan. Brel, lalabas kami. Lamig. Hey, lamig? Malamig? Huh? Malamig? Oh no! Oh no. Oh no, lalabas si Brel. Bibili kami ng... Nasa salwan tabi? Yogurt. And? Ano pa? Banana. Banana. Ampong? Abang. Ano pa sa... Strawberry. Strawberry. Ampong? Abang. Ano pa? Ano pa? Lepy. Na? Abang. San? San? alam niya yung pagkain nito eh. Alam niya yung bibili niya. Ano pa sa luwan tamo, Ben? Nang pamburi mo? Hey, san? Ano pa sa luwan mo? Ha? San? Nang pampamangan. Bibili ko siya ulit ng shades niya. Kasi, di ko alam nasaan na yung ano niya. Mama! Oh, yung isa kasi nasira. Yung isa hindi ko alam. Ay, nawala na yata yung Ben. Nawala na yata yun ng tuluyan na dati eh. Parang. Gabriel? San? May san? Ha? Ako naka-shades din ako. Oh. Kasi maano yung sun. Yung sikat ng araw. Ganyan natin para ikaw masilaw. Ayan. Okay? Approve? Approve na? Approve na? Dami naglalaro, oh. Ayan. Anong oras na, Brel? Alam niyo po ba kung anong oras na? Tanghaling tapat. Hindi. 7:51. Mag-aalas 8 na ng gabi. Yan. Mag-8 na ng gabi. Pero, tingnan mo naman. Wala na. Sarado na yung water park kasi hanggang 6 lang siya. Diba? Sa June 15 yun, mag-start na siya hanggang 8. Si Brel, mama. Ayan daw si Brel, tsaka si mama. Yan na si Brel. Hi baby. Hi baby daw, sabi niya sa mga naglalaro. Yan na baby reto eh. Ate ang pongkoya no reto. Matanda pa sa kanya. Hi baby daw. Hi ate, hi kuya. Matwala kay areta na. Swing la? Mag-swing la? Kaya magkasakit? No. Halipo. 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 Saan natin saan? Salida. Na, masilo ka. Nasisilaw daw siya mga bangers. Abra mo, bibili kita ng bagong shades mo, anak. Bibili ko siya ng bagong shades niya, mga kapakner. So, yan. Para makita nyo naman yung daan. Hi, dog. Hi, dog. Hi, dog daw, sabi niya dun sa dog. Hi, dog. May saray, Brel. Saya piu-piu. Si Brel. Oopsie.
Padaan kami. Padaan kami. Maghanap kami ng ano, pandilig ni Brel. Pandilig ni Brel. Tingnan natin kung open pa siya. O baka sarado na. Parang sarado na kasi walang ilaw. Hanggang ano oras ba siya? Hanggang, ano ba ngayon? Monday? Nanini. Sarado na siya. Hanggang 6 lang pala ng Monday. Friday lang yung hanggang 7. Tamad kasi kami ni Brielle mag-bake eh. Magluto na lang kaya tayo ng tinapay ba? Ay, Diyos me, yung marikat. Tingnan mo naman yung mais. Ang mahal. Tingnan mo daw. 129. Kamal. Tapos tingnan mo naman ang itsura. Lanat na lang. Tag 129 daw. Lanat na lang. Mahal, no? Bili na lang tayo ng harina, be. Gawa na lang tayo ng tinapay. Ne? Tinapay. Ano? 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 Mahal kasi, $6. Bili na lang tayo ng gatas. Gagawa na lang tayo. Ang mahal eh. Gusto kaya ni Tatang ng wrap? Oh no! Oh no, wala mo tayong mabibili dito. Ham. Mahal ng ham. Madalang lang tayong kumain ng ham eh, kasi process yun eh. Nebe, tas ang mahal pa. Hindi na nga healthy, mahal pa. Bili na lang tayo ng gatas. Patamong kayo, be. Brel. Patamong whipping. Pika. Na? Yogurt. Bili natin ng yogurt si Brielle. Ay, wala. Dapat pala mamaya na lang tayo bibili ng yogurt. Be, as pumunta pa tayo ng ano? Pupunta pa tayo ng anong tawag dito? Ng dollar store. Walang plain eh. Salida ang yogurt. Saan yogurt? Na? Sa yogurt? Bakit walang plain? Katas na naman sugar. Meron kasi siyang strawberry eh. Dapat yung plain lang din. Meron ding sugar pero 6 lang. 6%. Yung binibili natin kay Brielle na yogurt plain. Ayun. Kamal na. 3 minutes. Walang malaki. Ma! Oh, yes. Bakit walang malaki? Strawberries? Saan strawberries? Walang malaking ano be? Walang malaking plain na Yogurt. oh, yogurt. Mama! Yes. Yogurt. Yogurt? Yogurt. Ha? Yogurt.
Ay, lakad ka. Hindi na lalakad kasi makukata na. Madada ng keta. Wala, hindi tayo bibili ng yogurt kasi walang plain yogurt. Plain yogurt lang kasi yung binibigay natin kay BRIELLE. Juice? Juice. Di din siya nagju-juice, nebe? Halina ka man mag-juice din, di ba? No juice for BRIELLE, nebe? Bawal juice, Nano sa labanta? Nano sa... Ay, beans. Ay, parang pangit. Gusto ko yung beans dito kasi madalas maganda. Fresh. Pero ngayon parang hindi. Nata mo? Ay, ako tatalon. Ako tatalon. Isa ang beans? Hello fresh din. Hello fresh din beans, no? Parang wala tayong mabibili ngayon, na sagin lang. Ay, wala rin sagin. Nge. Ano bibilin natin? Meron carrots. Meron tayong carrots. Strawberry, raspberry. Luma, may amag na. Ngek, walang banana. No banana. Ngek. Wala tayong mabibili, be. Anong oras kaya yung ano? Anong oras kaya yung old market? Wala tayong mabibili, BRIELLE. Spinach, kaso lantan na rin spinach. Wala aming mabibili ni BRIELLE. Wala aming nabili ni BRIELLE. Waley. Waley kaming nabili. Yeah. Kami ni Daddy, ano kaya ang sa amin? Be, wala. Labas muna kami. Punta muna kami ng anong tawag dito? Old market. Baka may vegetables and fruits pa doon. Pupunta kami na. Bukas pa kaya ay sarado na yata, be. Mama! Ay, ka pwede lumakad na kasi kaikin yung nanine highway. Bahal mo yung highway? Madaal sakin. Sakin. First store pupunta. Ano kaya madidisgrasya sa atin dito? Thank you! Ito. Smile. Ito to. Tiya pa. Medium. Medium din siya. Smile. Pero ito to. Smile. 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 Ah. Smile. Smile. Smile face. Smile? Huh? Smile? Smile face. Smile face. Kagaling mo naman talaga, be. Smile face. Ba't alam mo yung smiling face na yon? Ikaw talaga?
Bye. Smiling face daw, smiling face. Shining face. Shining face. Smiling face. Galing mo ba yan, eh? Matalino talaga ito Shining siguro. face. Sleepyhead, sleepyhead. Bro, sleepyhead. Sleepyhead, sleepyhead. Daddy home. Daddy home. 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 Nang home-home? Huh? Nang home-home? Home. Home. Nang home-home. Mama. Yung Baso daw, baso. paso. Mahilig talaga to sa pink. Kinuha niya dyan, no? Oh, kinuha niya dyan. Oh, yung watermelon daw may pink. Balik mo na, anak. Balik mo na. O, tara, let's go. Karan tam, karan. Lumi, yan naman yan eh. Oh, sige na, sige na. Oh. O, tara, let's go. Hindi naman namin yan bibilin. Kukunin lang yan. Babalik din niya mamaya. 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 Paglalaroan niya lang. Mapangala to eh. Mamaya. Mamaya. Babalik niya yan mamaya. Ha? Ibabalik mo yan mamaya. No. Ba, opo. Bili kaya tayo ng ganito, Beo. Doon sa mga laruan mo. Hey, tara. Hey, pala. Oh. Brielle. Paano siya? Paano siya i-stock? Ganyan? Hoy, Brielle, mawala akin, ha? Paano siya i-stock dito? Ah, doon. Yung ayan. Meron siyang bilog. Ano? Ayaw naman. Beken ka! Ayun. Oh, ganyan pala siya. Stop. Ano, ganyan. Ay! Dapat medyo mahaba kasi yung ano niya. Wala ka mangalat. Wala na niya, check ang balay ni. Saglit. No. Yan yun. Paso. Yan. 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 Kasi. Tara, tara. Yan. Kaya dito na, bili tayo. Dalawa. Sa mga laruan ni Brielle. Balik mo yung tayo masaluan yan. Ha? Magkay Kenny, alwayan, itamblak. Kaya ka mangalat. Sus Mariana kaya. O, balik mo. Asus! O, balik mo. Balik mo. Kumata mo black. Black. Bantang niya kay. Madali na. Be. Yeah. Ma-black. O kaya ni gray. Baka nito. Na masyadong kay. Hoy. Be.
Thank you. Yeah, sure. It's okay. Oo, no. Shopping, Mama. Yeah, she is. Shopping. She's learning. Hi. Oh, she's so cute. Thank you. Cute ka, ano cute. Thank you, amo. Pupuan pa mo, thank you. How old is she? 1 year and, yeah. 1 year and 8 months. Thank. Kaya. May bilib na naman ang bro. Kaya. Ito na. That's okay. Okay, let's go. Kanta-kanta ka, Ken. Let's go kay Tatang Toys. Dali, bilis. Bilis mo. Tim mo nga yung dyan eh. Bilis. Bilis. Hi, Ken ka. Hi, Ken. Tara, let's go. Bral. Bilis. Hello. Hi guys. Maglinis la. Basura. Basura. Sorry. Sorry. Thank you. Basura. Hati ko anong cute kid. Basura ita. Mo kaya ngamin mag-clean up ya, di ba? Basura daw yan, basura. Be ano to?